Hello, Global Family! Maraming marami pong salamat for tuning in sa aming YouTube channel. I believe na ang YouTube channel na ito ay nagsisibing malaking pagpapala po sa inyong buhay as we continue to share the Word of God sa bawat isa sa atin. Right now, we are going to witness a message which I believe is going to transform your life. Naniniwala po kasi ako na ang salita ng Panginoon is not just informational but transformational. So fasten your seatbelt. Ihanda niyo na po ang inyong mga sarili kung kayo po ay may mga notebook, may mga bolten dyan, i-ready nyo na rin po because I believe that this word is going to change your perspective and the way you see the Lord. So right now, we are going to watch this message and I hope that God is going to bless you. So on a normal basis, nagbabasa muna ako ng Bible verse before the title, pero sa mga bihirang sitwasyon, binabanggit muna natin ang title bago mismo ang ating text today. So ang ating pag-uusapan ho ngayon ay pinamagatang kong The Genesis of a Stronghold. The Genesis of a Stronghold. Para sa mga note takers, isulat nyo na po yan or ilagay sa chat, The Genesis of a Stronghold. Alam nyo, na-realize ko, pagka mas marami kayong notes sa church, mas malaki yung palasyo nyo sa langit. Okay, so, biglang nag-take notes. Ah. Gusto ko may swimming pool yung akin, pastor. The Genesis, the start, the beginning of a stronghold. Sino ba sa inyo gusto niyong mabago ang buhay ng inyong katabi? Siyempre, gusto natin yan, ano? Lahat naman tayo, sarili man natin, anak man natin, magulang man natin, kaibigan man natin, ka-office mate o kaklase, gusto natin magkaroon ng changes ang kanilang buhay. I believe that we are not 100% sanctified yet para sabihin na wala nang pagbabagong kailangan gawin sa buhay natin. Kasi kahit ako pong nakatayo dito sa inyong harapan, marami pong area ng buhay ko ang kailangan pa rin baguhin ng ating Panginoon. Gayunman, tayo po ay naniniwala na hindi porket nag-desire ka ng pagbabago, ay magkakaroon ka agad ng pagbabago. Amen? May mga area ng buhay natin that cannot be changed just because you said, I want change. Hindi lahat ng desire ng ating puso will always become a reality. Hindi porket sinabi natin magbabago na ako bukas, ay automatic magkakaroon ng changes ang ating buhay bukas. Pansinin nyo ninyo, nasa kalagitnaan na naman tayo ng October. Pagkatapos ng October, November. Pagkatapos ng November, December. Pagkatapos ng December, January na naman. Magsusulat ka na naman ng infamous New Year's Resolution. Sasabihin mo na naman sa New Year's Resolution, magpapapayat ako sa 2024, hindi na ako malilate sa trabaho sa 2024, mas magiging magalang na ako sa magulang sa 2024, hindi na ako masyadong magbubunga nga sa aking pamilya sa 2024. Meron tayong mga ipinapangakong pagbabago sa mga susunod na season ng ating buhay, pero walang guarantee ng change just because you said you want change. Amen lang kayo anytime, nandito lang po ako. Kasi hindi lahat ng dinideserve natin will become a reality. For example, isa sa mga frustration ko ay maging piloto. At kahit mahilig ako sa aeroplano, hindi naman po pwedeng dahil ginusto ko lang maging piloto, eh pwede na akong pumunta sa airport, pumunta dun sa runway, agawin ang aeroplano dun sa talagang lisensyadong piloto dahil lang gusto kong maging piloto. Naunawaan nyo, kasi kung gusto ko talagang maging piloto, mag invest ako ng panahon para aralin ito, maglalaan ka ng pera, ng resources, ng panahon. Kasi kung gusto mo talaga, hindi po pwedeng intention lang. Dapat may aksyon. Ibig sabihin, kung gusto natin ng transformation, ng change, ng improvement sa ating buhay, hindi lang natin basta dinidesire at pinagpe-pray, kundi nagkakaroon tayo ng aksyon para mangyari ito sa ating buhay. Let me repeat, kung gusto ng changes, hindi pwedeng intention lang. Kailangan may aksyon. Question. Gusto niyo po ba magkaroon ng changes ang inyong buhay? Kasi ako gusto ko eh. Gusto niyo po ba magkaroon ng changes ang inyong buhay? So ano ang stage gustuin mo? Pero hindi po pwedeng gustuin mo lang. Kailangan mag ito into an action sa iyong buhay. Pero mas mahirap ang change pag hindi mo ginusto. <laughs> yung ginusto nga, hindi pa nangyayari. Lalo na yung hindi mo ginusto. Katulad ng mga Pharisees, biruin mo, yung mga Pharisees and religious leaders sa panahon ng ating Panginoong Yesus, Narinig nila ang teaching ni Jesus, nakakita sila ng milagro ni Jesus, pero hindi na bago yung kanilang buhay. Kasi yung ikaw ay nandoon, yung proximity mo, amen, sa, sa, sa simbahan, yung proximity mo sa mga kamanggagawa sa church, will not guarantee change in your life unless you decide na magkaroon ng pagbabago ang iyong buhay. Katulad ng mga Pharisees and Sadducees, lagi nilang kasama ang Panginoon, Lagi nilang kaharap ang Panginoon. Lagi silang nakikinig ng teaching ng Panginoon. Pero hindi na bago ang kanilang buhay. Bakit? Hindi nila ginusto. Pero ang kagandahan naman, mga kapatid, at ang mabuting balita, noong moment na tinanggap mo ang ating Panginoong Yesus, merong transformation na nangyari sa ating buhay. Now, I'm not saying that we are perfect. But what I'm saying is that malayo pa tayo, pero malayo na yung pinagdalhan ng Panginoon sa atin. Tignan nyo ito, no? Nung hindi mo pa kilala ang ating Panginoon Yesus, lahat po tayo, we were born sinners, but because of Jesus Christ, we are now born again. In the Spirit. So, nagsimula tayong ipinanganak na makasalanan, ngayon nagkakasala pa rin, pero may panibagong buhay, panibagong identity, panibagong muka na binigay ang Panginoon sa bawat isa sa atin. Nagkakamali pa rin, pero may bago ng muka na ibinigay ang Panginoon sa bawat isa sa atin. Ano po ang sabi ng Biblia sa Romans chapter 3 verse 23? Itutuloy natin hanggang 24. Ang sabi ng verse 23 ng Romans chapter 3, for everyone has sinned and we, referring to everyone, fall short of God's glorious standard. Pwede niyo po bang basahin kasama ako mga kapatid? For everyone has sinned and we all fall short of God's glorious standard. Now question, yung salitang everyone po ba kasama yung katabi mo? Yes. Yung salitang everyone po ba kasama yung nasa stage? Yes. Lahat daw po tayo ay nagkasala at lahat po tayo ay hindi umabot sa standard ng Diyos. Which is, by the way, perfection. Good enough is not good enough for the Lord. You need to be perfect. At dahil hindi tayo perfecto, we need somebody that will save us. That will be our representative. Na kahit hindi tayo perfecto, siya ang ating magiging righteousness and perfection. Why? Because all of us sinned and fall short of God's glorious standard. Pero hindi ko naman po kayo papaupo, papauwiin ngayong gabing ito na hindi ko itutuloy yung verse na ito. Kasi kapag ito lang ang binasa natin, madidepress tayo. Pag ito lang ang binasa natin, uuwi tayong luhaan para lang natin in-state yung obvious. Alam ko na yan, Pastor. Lahat naman ng tao nagkakasala. Tama? Pero ang sabi ng next verse verse 24, kahit tayo'y makasalanan, yet God in His grace freely makes us right in His sight. He did this through Jesus Christ when He freed us from the penalty of sin. Tingnan nyo ha, yung unang dalawang salita pa lang, gaganahan na kayo kagad eh. Kasi ang sabi ng Bible, lahat makasalanan and yet God. May mga yet God moments ba kayo sa buhay ninyo? Yung may sakit ka and yet God healed you. Yung kulang na kulang ka and yet God provided for you. Yung mga yet God moments na yan, lahat tayo meron yan. No mga panahong kailangan, kailangan natin ng Diyos at wala tayong mahinga ng tulong, yet God in His grace and mercy, His sovereignty and in His control, binago niya ang ating sitwasyon. Yung dating makasalanan, nakaranas ng habag, kagandahang loob mula sa ating Panginoon at hindi tayo matuwid dahil sa ating ginawa. Naging matuwid tayo dahil sa ginawa ng Panginoon sa bawat isa sa atin. Isn't that a good news? There has been a transformation nung tinanggap mo ang ating Panginoong Yesus. At maaaring sinasabi ng iba sa inyo, Pastor, si Lord, hindi naman masyadong nahirapan sa akin nung binago niya ako eh. Kasi konting pagbabago lang naman. Mabait naman akong tao. Namimigay ako sa mga mahihirap, sa mga nanlilimos. Ito nga ang katabi ko, dati pulubi to, tinulungan ko lang to eh. <laughs> Di ba? Pusibli sinasabi natin, ah, si Lord, hindi siguro nahirapan sa akin kasi 50% lang ang kailangan niya, 30% lang kasi mab mabait na tao naman ako eh. Pero alam niyo mga kapatid, if truth be told, walang kahit sino mang sa ating kailangan lang ng 50% saving. Kasi lahat tayo kailangan natin ng 100% saving. Lahat tayo kailangan na maligtas ng ating Panginoon with all that we are. Kasi wala namang semi-mess up people. Lahat ng tao, we messed up. We failed. We made a mistake. We were once enemies of the Lord but thank God for His grace. You are now a friend of God. I mean, biruin mo, may changes, may transformation. Yung dating kaaway, kaibigan na ngayon. So you can confidently say, I am a friend of God. Everybody say, I am a friend of God. Dating kaaway, pero ngayon kaibigan na ng ating Panginoon. Paano nangyari yun? Na yung dating kaaway, naging kaibigan? Dahil kay Jesus. Dahil kay Jesus Christ. Kasi ang sabi ng scripture, Jesus Christ is the solution through our Lord Jesus Christ, we were reconciled back to the Lord. So yung dating hindi makalapit at makapunta sa Diyos, binigyan ng access ng nag-iisang Diyos, ang ating Panginoong Jesus. And I just want to put this in context para mas ma-appreciate ninyo, no? Hindi si David ang nagligtas sa'yo. Hindi si Isaiah, hindi si Jeremiah, hindi ang biblical heroes natin ang naging daan para tayo ay magkaroon ng pagbabago at transformation. Sino? Si Jesus mismo. Jesus, the name above every other name. Kasi yung pangalan ni Jesus may kapangyarihan. Yung pangalan ko, walang, walang power yan. Kahit ilang beses mo banggitin yung pangalan ko sa sakit, hindi ka gagaling. In Stephen's name, gumaling ka. Walang kagalingan dyan. Okay? There is no power in our name. Sige, try nyo nga banggitin yung pangalan ko, Stephen. O tayo tamad na tamad pa kayo. Kasi talaga walang kapangyarihan. pero banggitin nyo yung pangalan Jesus. Jesus! Come on, Jesus! Oh, it brings life. There is something about the name of Jesus. Amen. That that just hindi uh, ka lang basta nanghihingi kundi parang may kapangyarihan yung pangalan ng Panginoon na nakakapaglagtas. And because of Jesus Christ, we were reconciled back to the Lord. Binago ng Lord ang ating identity. Binago ng Lord yung ating mukha, yung ating image. And because of Jesus Christ, we can now come boldly to the throne of His grace. And let me just say this to you, mga kapatid, in case meron pa rin hypocrisy and self-righteousness within our hearts today, gustong durugin ng Panginoon niyan. Mapapansin niyo sa scripture, God hates hypocrisy and self-righteousness. Iba ang righteous sa self-righteous. Amen? Amen? And I want you to, to be reminded today that you are not saved and forgiven because of what you do. You are saved and forgiven because of what Jesus did for you. Dahil may Jesus na nag-alay ng kanyang buhay para sa iyo at para sa akin, tayong lahat ay nakaranas ng kaligtasan. So hindi, hindi natin sasabihin pagdating natin sa langit, alam mo kung ba't ako ligtas dito? Kasi lagi ako umati ng service. 3 p.m. service ang service, alas 2 pa lang nandoon na ako. Amen? Walang maipagmamalaki ang kahit sino ma'am sa atin sapagat alam natin hindi tayo naligtas dahil sa ating gawa. Naligtas tayo dahil kay Jesus. <laughs> Guess nyo mga kapatid? Alimbawa, yung babaeng nanganganak o yung babaeng buntis na nanganganak kapag kabuwana na niya, may tinatawag tayong labor, no? Magli-labor siya, ipapanganak yung bata. Pero may nakita na ho ba kayong bata na lumabas on his own? Uy, due date na, labas na tayo. May nakita na kayong baby na gano'n na na-discern yung due date na, bigla na lang siya lumabas sa sinapupunan ng nanay niya? Wala. Amen. Because yung bata, he cannot help himself. Wala siyang ng tulungan ng kanyang sarili. Kaya nga kapag nanganak, merong mga taong tumutulong para makapanganak may doktor, may midwife, na magsasabi sa nanay, push! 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 Pero hindi porkit sinabi ng doktor na push. Uy, narinig nyo ba yun? Guys, nabasa tayo. Wala pa rin. Guess nyo mga kapatid, kailangan pa rin ng pag-ire ng nanay. So pag sinabi ng doktor na push at umiri ang nanay, yung bata lalabas not because of his own good works, not because of what he can do, lumalabas siya sa effort ng doktor at ng nanay. Agree mo ba kay Don, mga kapatid? So, ibig sabihin, walang kinalaman, walang naitulong yung baby sa kanyang paglabas. It's all the effort of the mother or a doctor. Hindi lalabas ang bata dahil lang, uy, paus na si dok. Labas na tayo. Tulad ko, Nabalita ang ko po na ako daw po pala ay limang araw na pinaglabor ng nanay ko. Five days biruin mo, tas ito lang resulta. <laughs> Kaya para talaga apologetic ako sa nanay ko. Nay, alam ko, masyado kang disappointed paglabas ko, ha? Ah. <laughs> Pero kahit na five days so akong inilabor ng nanay ko, hindi ko, wala akong naaalala na narinig ko yung nanay kong nahirapan nung baby pa ako. Uy, nahirapan na si mom. Labas sa tayo. Wala. Kasi I'm helpless and hopeless. I don't have a choice. Kasi wala akong kakayanan noon. Pero buti, nagsaga ang nanay, ang midwife na ipanganak tayo. Alam nyo, ito ang magandang picture and analogy of who we are without our Lord. Hindi ikaw ang naging daan para sa iyong kaligtasan. Hindi ikaw ang naging daan para sa iyong kapatawaran. There is somebody by the name of Jesus Christ na naghirap at gumawa ng lahat ng hindi mo kaya para tayo ay mailabas ngayon. Praise the Lord. In fact, yung mga baby paglabas niyan, binila na ng damit. Binila na ng kuna o ng crib. Hindi na yung bata ang pupunta sa supermarket para bumili ng kanya sariling pagkain. Ang darat nanya finish work. Ang darat na niya, tapos na at hinanda na. Ganun din tayo. The moment that we were created in the moment that we accept Jesus Christ as our Lord and Savior, meron ng inilatag na plano ang Panginoon sa atin path patungo sa kapayapaan, daan patungo sa kaligayahan na kailangan mo na lang sundan para maranasan mo ang mga bagay na pinagbayaran ng ating Panginoon. Ibig sabihin, yung bagong pagkatao na ibinigay ng Panginoon sa atin ay naglilid sa atin sa bagong gawi o sa bagong aksyon. Comprende? Ibig sabihin, mga kapatid, dahil sa ating Panginoong Yesus, binigyan kanya ng new being, ng new identity and I submit to you ang iyong new being ang makakaapekto sa iyong new doing. A changed heart will always produce a changed life. Amen. Ang tunay na transformation nangyayari hindi dahil sa ating mga ginagawa kundi dahil sa bagong identity na ibinigay ng ating Panginoon sa atin. Hindi hindi doing, being. Kaya nga ang tawag sa atin human being hindi human doing. Amen? Kasi napakahalaga nung ating identity na nung nakilala natin ang ating Panginoong Yesus, by the way, let me just rephrase that, nung hindi pa natin kilala ang ating Panginoong Yesus, kahit anong mabubuting gawa mo, hindi yun maglilid sa kaligtasan. Pero nung niligtas ka ng ating Panginoong Yesus, yung iyong buhay nagkaroon ng changes. Now, hindi ko sinasabing perfecto na tayo, pero sino sa inyo makakapag-testify Nung tinanggap niyo si Lord, nagkaroon naman ng konting pagbabago ang inyong buhay. Amen. Kung yung dati isang case, ay iniinom ngayon dalawang case na. May changes. <laughs> Sabi mo sa katabi mo, parang ikaw ang topic ni Pastor ngayon. Okay? Everybody say transformation. Amen. And we all want transformation in our lives. Kasi nga si Jesus, dahil sa kanyang ginawa, nagkaroon ng pagbabago ang ating buhay. But hold on. But how many among you have this tension in your heart today, kasi alam mo na tama ang sinasabi ng Bible na merong transformation na hatid ang ating relationship sa ating Panginoong Yesus. However, napansin mo rin sa iyong sarili na kahit na tinanggap mo si Yesus sa iyong buhay, may mga area ng buhay mo na hindi ka pa rin matagumpay. So nagkakaroon ngayon ng tension sa iyong puso kasi kala ko ba pag tinanggap ko si Yesus, magkakaroon ng changes ang aking buhay. Bakit ganoon? Nung tinanggap ko si Lord, hindi naman na nabago nito yung addiction ko. Meron pa rin akong struggle hanggang ngayon. Yung iba na, nababalitaan ko, immediate and suddenly, biglang binago ng Lord ang kanilang buhay. Pero bakit yun sa akin? Hanggang ngayon, I've been struggling with the same cycle, with the same vicious cycle, and the same routine, and the same habits, over and over and over again. Alam ko, nakaka-relate tayo. Kasi kaya nga po kayo tahimik. Kasi pakiramdam nyo, kayo talaga yung kinakausap ng Panginoon sa mga oras na ito. And then na-realize ko, mga kapatid, ano, na siguro isa sa mga dahilan kung bakit tayong mga Christians, kasi nakita ko to sa sarili ko, na isa sa mga dahilan kung bakit hindi natin maranasan yung talagang transformation, kasi ang naging concept natin ng transformation ganito, gusto mong lumaya, hinto mo yan. Di ba? Ganun tayo eh. Uh, adik ka sa ganito, adik ka sa pornography, hinto mo yan. Adik ka sa pagkain, bawasan mo yan. Adik ka sa, sa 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 bisyo o sa drugs? Hinto mo 'yan. Pag hininto mo, may transformation mangyayari sa buhay mo. Totoo naman. In a way, kasi pag hininto mo, mababago ka naman. Pero nabalitaan nyo na rin po ba yung hininto nila, uy, nabago pero bumalik uli? So may mali, may kulang. So tama, na sa transformation, ihinto mo, magbabago ka. Pero ba't bumabalik pa rin tayo sa cycle? And then I found out and I realized something, and we're going to study that in a few moments, na isa sa mga dahilan at isa sa mga ebidensya rather ng tunay na pagbabago sa ating buhay ay hindi lang mahinto ang mali, kundi malaman mo kung bakit nagsimula yung mali in the first place. Right? Big difference. And in case you miss, I will repeat that again. Ang tunay na transformation nangyayari hindi lang kapag hininto mo yung mali, kundi napakahalaga ding alam mo kung bakit nagsimula yung mali na yon in the first place. Kilala niyo si Samson sa Bible? No, si Samson, mas kilala siya pag partner, ano? Samson and Delilah. Pero si Samson, ikinukonsider na isa sa pinakamalakas physically in all of scripture kasunod ni Matthew. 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 Gaya diba basahin sa inyo, porok lang pa magigis? <laughs> Kaya ngayon mga gym, di ba, pinangalan kay Samson, talagang pagkasinabing Samson, ah, malaki katawan yan. Totoo naman, kasi si Samson ang pinaka-kinikilala na isa sa pinakamalakas physically in all of the scripture. Kumbaga, kilala si Samson dahil sa kanyang mahabang buhok na sinasabing source ng kanyang supernatural strength. Pero alam din natin na itong si Samson, although merong greatest strength, meron din greatest weakness. Ano yung kanyang Weakness. Actually, mas maganda, sino ang kanyang greatest weakness? Si Delilah. And madalas, mga kapatid, sa mga churches, pag tinuturo ang Samson and Delilah, minsan tinuturo to na parang love story. No? Pero kung titignan niyo ang storya ng Samson and Delilah, sa judges, si Samson and Delilah, hindi po yan love story. In fact, si Delilah ay spy, espia, mula sa kaaway na ipinadala kay Samson para malaman nila kung saan nanggagaling yung kanyang supernatural strength. Now, think about this si Samson, nung inalaw niyang pumasok si Delilah sa kanyang buhay, ulitin ko, nung si Samson, inalaw niyang pumasok si Delilah sa kanyang buhay, wala siyang kamalay-malay na yun na yung beginning of the end. So sa una, very welcoming, masaya pa naman ako, in love na in love kasi eh. Kaya hindi porket masaya, tama eh. Di ba? Kasi sa una talaga, alam nyo, sa totoo lang, lahat ng kasalanan, basta gawin mo ng tama, masaya siya eh. Sa umpisa. Because sin is only fun for a season. And then it will lead to death, ang sabi ng scripture. Kasi si Samson siguro sa unang part ng kanyang buhay, nung pinapasok niya si Delilah, sinasabi siguro ng ibang tao, ba't siya ang pinakasalan mo? Nasa Bible din naman yan. Sinasabi ng kanyang mga magulang, ang dami naman nating mga kalahe, bakit bakit pang pangkaaway ang iyong pinakasalan? Ma'am, I know what I'm doing. Masaya po kami. Wala po kami ginagawa masama, Nagmamahalan po kami at naiintindihan kami ng ating Panginoon. Wala siyang kamalay-malay na yung pag-iimbitan niya kay Delilah sa kanyang buhay is already the beginning of the end. And that the defeat that Samson experienced. Kasi si Samson nagsimula siyang ano, full of miracles and breakthrough. Hindi magkaanak yung nanay niya. pinag sa Panginoon na Lord, gusto ko pong magkaanak at pag nagkaanak po ako, ibibigay ko po ang kanyang buhay sa iyo. Nanganak nga yung kanyang nanay. At nung nanganak si Samson, ipinanata siya na sinabi ng kanyang nanay, "Yung buhay ng anak ko para sa iyo lamang." So maganda talaga simula niya. Hinahangaan siya dahil sa kanyang lakas. Pero kung babasahin niyo rin po ang buhay ni Samson, ang naging ending ng kanyang buhay, nakikitulog siya sa kampo ng kanyang kaaway, binulag siya, sinaktan siya hanggang sa siya ay mamatay. So maganda ang simula, pangit ang naging dulo. Ano nangyari in between si Delilah? Bakit? Inalaw niya si Delilah na pumasok. So, ibig sabihin, yung pagkatalo ni Samson, hindi overnight. Hindi siya overnight attack. It was an affair. It takes many years. Unti-unti, because if Satan cannot defeat you, he can delay you. Kung hindi kanya mananockout sa isang suntok, papaguring kanya hanggang ikaw na mismo ang sumuko. Samson was sleeping with his enemy at wala siyang kamalay-malay. Yung katabi niya pala sa kama, yun ang magiging mitya ng kanyang pagkatalo. Bakit ho? Kasi ang strongholds, progressive. Ang pandaraya ng kaaway, subtle. Ang stronghold sa ating buhay ay usually developed over time. In fact, by definition, ang ibig sabihin ng stronghold, kaya na de-develop ang stronghold, o ang genesis ng stronghold, is yung stronghold na de-develop kapag yung katotohanan ni mo at pinalitan mo ng feelings or reality. Let me repeat. Ang stronghold nagsisimula kapag yung katotohanan ni mo ng feelings, reality, or lies. Na naunawa niyo mga kapatid? Amen? Can we go deeper? Can we go deeper? Let's go deeper. Just because it is true, it doesn't mean it's the truth. Okay? Your feelings are true. But it doesn't mean it's the truth. Your sickness are true. But it doesn't mean it's the truth. Totoo naman yung nararamdaman mo. Masaya nga kami, pastor. Talagang happy talaga po kami. Totoo. Hindi natin ini-invalidate. Totoo namang nakakaramdam ka ng kaligayahan, but it doesn't mean it's the truth. At hindi natin dili deny na posibleng may sakit ka ngayon. And that's the truth. Ah uh, that's that's true. Ikaw ay may sakit. Pero the truth of the word is saying that He is the God who can heal our sickness. So ibig sabihin mga kapatid, ang mga stronghold, nagkakaroon niya ng, ng lakas sa ating buhay kapag pinalitan natin yung katotohanan ng kasinungalingan at ipinalit natin yung mga mindset nating inakala nating totoo. Alam niyo, ang stronghold para po yung pader na nakapalibot iyo, trap ka sa loob, hindi ka makakilos. Pero ang stronghold katulad ni Samson, dahan-dahang umaangat yan. Hanggat pinapalitan mo ang kasinungalingan, o should, should I say, kapag pinapalitan natin ang katotohanan ng kasinungalingan, unti-unting nagbibuild si Satan ng stronghold sa ating buhay. Strongholds are progressive. Strongholds developed over time. Brick by brick. Word by word. Thought by thought. Patterns over Patterns habits by habits, routine by routine. Dahan-dahan, pero magugulat ka na lang, trap ka na sa loob. So ang genesis ng stronghold, patterns and habits. Ang genesis ng breakthrough and miracle, patterns and habits. <laughs> ang simula ng pagbagsak, nagsisimula sa mga habits and patterns natin. Okay, let me rephrase para mas maunawaan ninyo. Ang simula ng ating pagbagsak, ang simula ng ating pagkahulog ay nagsisimula sa masama at maling habits, masama at maling routine. Pero kung gusto natin ang transformation, yes, ihinto natin ang mali, but at the same time, we have to develop a new pattern, a new habit, a new routine that will lead us to breakthroughs and miracle. So ang breakthroughs and miracle, they both starts with your routine. Question, gusto niyo po bang lumaya? We all do. Gusto natin lahat lumaya. Gusto natin makita lahat ang fruit ng ating labor. Ayaw na natin nadadaya tayo at nafo tayo sa counterfeit. Ayaw natin na tayo ay nag entertain ng distraction. At magugulat na lang bigla tayo, how did I get from this to this? na hindi mo alam kung paano nangyari, bigla na lang nawala yung joy mo sa paglilingkod. Bigla na lang nawala yung heart mo pagdating sa eternal things ng ating Panginoon. Kaya tinatanong mo ang Lord, Lord, how did I get from this to this? Dati mahal na mahal ko ang simbahan, ngayon I resent the church. How did I get from this to this? Stronghold. Yes. Hindi nyo mo na. O masyado kayong tahimik kasi nasasapul tayo, ano? Praise the Lord Jesus! Amen. Pansinin niyo sa ating mga community at barangay. Meron po ba sa inyong barangay na dati hindi naman basurahan, ngayon basurahan na? Yung mga kanto niyo dati malinis yon, tapos ngayon basurahan na. Tapos pansinin niyo kung saan yung nakalagay bawal magtapo ng basura, doon maraming basura. Tapos kung saan nakalagay yung bawal umihi dito, doon yung mapanghi. <laughs> 'Di ba? kayo, no. Pero pansinin niyo karamihan ng mga sa mga barangay natin minsan yung mga kanto-kanto niyan, nagiging basurahan. Basurahan ba talaga dati ito? Pero napansin nyo, yung basurahan, nagsimula sa isang basura. Nagsimula sa isang basura. Siguro may nagtapon nung una, hindi winalis, in-overlook, nilagpas-lagpasan lang, eh may isang kumakain ng candy, ay, basurahan ba to? Pero may basura naman, wala naman makakapansin. Tapon na rin natin. So yung isa, naging dalawa, naging tatlo, naging bulto, pati plastic bag, doon na nilagay, hanggang sa yung isang basura, naging basurahan. Kasi pag na-overlook yung isang basura, pwedeng mag-lead sa malaking basurahan. Okay. Pag na-overlook mo yung usok, pwedeng maging sunog. So lahat tayo ayaw ng sunog, pero hindi rin lahat intentional na patayin yung usok. Wala na nag ah. Naubos na yata. Amen? Bakit? Kasi unti-unti, dahan-dahan. Pansinin ninyo, lahat ng addiction, nagsimula sa tikman ko lang. Yes. Lahat ng addiction nagsimula sa subok lang. Yes. May kailala ho ba kayong addict sa Korean novela? Oy, wag wala, wala taga dito to. Ha. Kilala niyo po. Hindi kayo ha. May kakilala po ba kayo? So pag-usapan natin yung kilala niyo. Hindi kayo wala tayong pinapatamaan dito. O kasi perpekto mga taga Gia Kamanaba. Okay, sino sa inyo may kilala kayong medyo nahuhumaling talaga sa mga Korean novela? Wag niyo na itaas ang kamay niyo baka isipin ng katabi niyo siya to. 'Di ba? Saan nagsimula yung addiction natin sa panonood ng TV, sa mobile games, addiction natin sa bisyo? 'Di ba madalas siya nagsimula sa saglit lang? Siguro para mas relatable, isang episode lang. Di ba? Tapos pagkatapos ng isang episode, naging seven seasons na. Tapos ngayon, hindi na mabuhay, hindi na makatapos ng isang araw na hindi nanonood kasi parang kulang na ang buhay ko pag di ko nakikita si Limin. ho. Oh. Tama ba mga kapatid? Kaya yung dating subok lang, ngayon, inaabot ng alas 4 ng madaling araw. Tapos may pasok ng alas 6, imedya ng umaga. So papasok ngayong puyat na puyat, irritable, mainit ang ulo, tapos pagdating sa opisina, sasabihin niya, ang toxic-toxic ng kumpanyang ito. Magre-resign na nga ako. Pero ang totoo, hindi naman toxic yung kumpanya, hindi naman toxic yung boss. Kung titignan mo yung pattern, wala sa kumpanya ang problema, nasa alas 4 ang pagtulog ang problema. Patterns, habits, and routine. Kasi yung saglit lang, pwede makapagpabago ng direksyon ng ating buhay. Yung saglit lang pwedeng mag sa addiction. Yung saglit lang can alter the course of our lives. Ipag-pray natin sa ating Panginoon ngayong araw na ito na buksan ng Lord ang ating mga mata na makita po natin ang mga destructive patterns sa ating buhay kasi itong destructive patterns kay gano kaliit. If left unchecked, it could ruin the future that God has for your life. So develop a better habits, better routine. Hindi lang ihinto natin to. Yes, totoo, ihinto natin. But let's develop a new routine. Kasi pa sinin may, may nakausap nga ako, sabi niya, Pastor, pag pray mo naman ako kasi I'm struggling with alcoholic. Ak alcoholic po ako ngayon. So, I've been praying to the Lord na mapagtagumpayan ko po yung uh, hindi ko makontrol na pag-inom ng alak. Ano sabi ko sa kanya, Okay, kamusta naman? Kung, kung yan ay iyong uh, uh, struggle ngayon and uh, ano ba ang nangyayari? Bakit ka umiinom? Ano ba ang source? Eh sabi ng Lord sa akin, ihinto ko na raw po ito para magkaroon ng pagbabago ang aking buhay. Eh, sabi ko, sige, maganda yan, kapatid. Sige, kung yan ang na nakikita mong solusyon at pinapagawa ng Lord, sige, ihinto mo. Ay, hininto niya naman talaga. Pero ilang buwan lang, bumalik uli siya doon. Maganda naman yung intensyon niya, pero hindi lang basta kasi dapat hinihinto, dapat inaalam mo ano talaga ang ugat niya kung bakit ka nagre-resort doon. And then we found out na isa pala sa mga dahilan kung bakit siya inom ng inom, talagang hindi siya talaga makontrol yung kanyang pag-inom, is because he was so stressed sa kanyang trabaho at ginagamit niya yung alak para makapagpa-relax daw ng kanyang sarili. So, ibig sabihin, everybody say stressed. So, ibig sabihin, dahil stressed siya, meron talaga siyang legitimate na pangangailangan. Pero yung stress, impis na i-resolve sa mas maayos na habits and pattern, ni-resolve niya ng paglulong sa kanyang sarili sa bisyo, so yung supposedly solution, naging kulungan tuloy. So yung solution, nag -lead to greater bandage. Kasi naging mali yung kanyang pagtrato dun sa kanyang sitwasyon. So napakahalaga po mga kapatid na ma-realize natin, hindi lang ito patungkol sa paghinto. Kundi bakit ba? So kung stress talaga ang solusyon, is it really the alcohol that will solve that issue? O baka may best better pattern, better way, biblical way of dealing it. Everybody say good habits. Good patterns. Good routine. Ano ang sabi ng Hebrews chapter 10, uh, verse 24 to 25? Let us think of ways to motivate one another to acts of love and to good works, by not giving up the meeting together as some are in the habit of doing, but encourage one another. And all the more, as you see the day, capital D, meaning referring to the second coming of Lord of our Lord Jesus Christ, dahil palapit na palapit na ang muling pagbabalik ng ating Panginoong Yesus, mas lalo tayong magdevote sa pag encourage ng bawat isa. Nabalikan lang natin yung verse na. Tingnan niyo yung verse sa simula. Ang sabi ng scripture, do not give up the meeting together as some are in the habit of doing. Now, disclaimer alert, no? Hindi po ako nagsabi nito. Hebrews po ang nag yung writer ng Hebrews ang nagsabi, babasahin ko lang. Pwede po, may permission po ba akong basahin sa inyo to? Kasi masakit to. Babasahin ko lang po. Okay? Hindi po ako nagsabi, babasahin ko lang po. Ang sinasabi ng writer ng Hebrews ganito. Huwag na huwag niyong kakalimutan ng importansya ng gathering katulad ng ginagawa natin ngayon. Kasi ito'y napakahalaga for us to encourage and strengthen each other. Na ang sinasabi ng Hebrews, tignan nyo ang sabi ng Hebrews, huwag ninyong kakalimutan at ineneglect ang mga gathering katulad dito, balik mo anak, katulad na ng Hebrews 24, katulad ng habit ng iba na hindi na nila pinahalagahan. So parang sinasabi ng writer ng Hebrews, may mga kasama tayong nakagawian na nila naging habit na nila, naging pattern na nila, na huwag bigyang importansya yung pagtitipong katulad nito. So, ang sabi ng writer ng Hebrews, huwag niyong tularan. Maling habit yon. Magdevelop kayo ngayon ng bagong habit kung saan you will think of ways to motivate each other. Kasi yung ginagawa ninyo na yan, meron niyang epekto sa inyong buhay. In fact, marami tayong kilala na huminto na sila sa pagpipray kasi palagay nila hindi naman nag-work. Hindi na sila nagpa-fasting kasi palagay nila hindi nag-work. Hindi na sila nagbabasa ng Word of God kasi pakiramdam namin hindi naman effective. Ihinto na natin yung mga spiritual discipline. Wala namang epekto yan. nag ako dalawang beses, hindi naman sinagot. Eh, dalawa lang eh. Kaya eh, sabi nga ng science, para maging habit, at least 21 times eh. ba diba? Para maging pattern siya ng iyong buhay. It should be a lifestyle. Prayer is not our last resort. It should be our primary resort. Yan ang ating unang ginagawa. Naunawaan nyo mga kapatid. Pero may mga ibang huminto na nag-quit na sila kasi pakiramdam nila hindi nag-work. But I am here to tell you mga kapatid, na once na na-realize natin, at naniwala tayo, na yung spiritual disciplines natin, ng pagbabasa ng Bible, pananalangin, pag-atin sa church, ay may malaking epekto sa ating buhay, dun natin mawiwitness witness ang tunay na transformation. E eh kaya ko nga hininto, pastor, kasi hindi naman nag-work yung prayer. Sabi mo prayer works, totoo. Prayer works. Pero what if I tell you, hindi prayer ang problema. Routine mo. What if I tell you na ang totoong problema hindi naman yung faith natin, yung routine natin, yung habits natin, yung nakagawian natin, yung nakasanayan natin. Gusto ba nating mag-improve ang ating financial capacity? Improve your routine. Improve your habits. Gusto ba nating ma-improve ang ating married life? Improve our habits our physical shape, to be more organized, improve your habits because transformation is tied up to our habits. May kinalaman po ang ating habits sa transformation na mangyayari sa ating buhay na na iba sa inyo talaga. Pastor, ayoko na. Dugoan na po ako. <laughs> Hallelujah. In fact, if you met somebody that is excellent in what they do, they are not excellent by accident. They are excellent because of their habits and patterns na minsan sinasabi natin, napa-gifted nung taong ito, kakaiba siya sa ating lahat talagang binayaya. Parang lahat ng blessing at talent binuho sa kanya. Hindi tayo nagising kaya hindi tayo nakasalo. May kilala ko okay? yung, mga ganyan, parang tinataas mo yung isang tao dahil sa kanyang excellence sa sinasabi mo, napakahusay kasi niya, gifted talaga siya. Totoo namang gifted. Pero madalas, mga kapatid, ang excellence, hindi yan exception na siya lang talaga binayayaan ng Panginoon. Excellence is attitude. It's your routine. Kaya siya ganoon kasi may mga panahon pwedeng tulog tayo pero He's doing His best to improve Himself. So it's the habit and routine that made Him who He is. So if we, by the grace of God, develop a better pattern, a better habits, a better routine, Amen, ito'y makakatulong for us to experience and maximize the transformed life that Jesus bled and died for at the cross for us. In fact, if you study the life of Jesus, maikita nyo that even our Lord Jesus have this routine and habits of prayer. Si Jesus hindi lang isang beses na nalangin. Hanggang sa kanyang paghuling uh, hininga, sa, sa huling hininga niya, nanalangin pa rin si Jesus. Hanggang sa kanyang pagkakadakip, nanalangin pa rin ang Panginoong Jesus. Pasininya sa Garden of Gethsemane, bago siya inaresto, nanalangin si Jesus. At ipinapanalangin niya ang church, tayo. So he has this lifestyle and a routine of prayer life. Not to the point <laughs> na ito rin ang naging reference ni Judas kung bakit alam niya kung nasaan si Jesus. Tingnan niyo itong verse ito sa John chapter 18 verse 2. Sabi ng scripture, Now Judas, who betrayed Jesus, watch this, he knew the place because Jesus had often met there with his disciples. Are you following me so far? That's crazy. As sabi ng scripture, si Judas, kasi yung mga Roman soldier, hindi nila, karamihan sa kanila hindi kilala si Jesus, and they have this order, arrestuin si Jesus, dahil sa blasphemy, as they say. So yung mga Roman soldiers, dahil hindi nila kilala si Jesus, kinausap ngayon nila si Judas, na isa sa mga disciple ni Jesus, at sabi niya, ituro mo sa amin kung sino yung rabay at sino yung Jesus. At sabi ni Judas, kung sino yung hahalikan ko. Yun ang Messiah. So, hindi lahat ng umahalik sa'yo, kakampi mo. Yung iba dyan, halik ni Judas. <laughs> so, ang sabi ng scripture, pagdating nila sa Garden of Gethsemane, hinalikan ni Jesus ang ating Panginoong Yesus sa chick at nalaman ng mga soldiers na nandoon siya. Ang katanong, paano nalaman ni Judas? Eh, hindi naman siya kasama doon sa gathering na yon in the first place. Alam niyo kung bakit niya alam? Balikan natin verse. Alam niyo kung bakit niya alam? Kasi ang sabi ng scripture, si Judas binitray siya kasi alam niya yung lugar. Ba't niya alam? Kasi si Jesus ay laging nandun. So may habit, may pattern si Jesus na lagi niyang minimit yung disciples doon. Kaya ang sabi ni Judas, hindi niyo makita, I know where he is. Because of his pattern. Dahil sa pattern of prayer, nalaman niya That's why it's very important for us mga kapatid I believe the lesson that God has for us today is for us to distinguish ano yung mga often natin Kasi yung mga often mo pwedeng makapaghatid ng breakthrough or pagbagsak It's just a matter of right or wrong discipline because one of the genesis of our strongholds are our often our patterns and unless you see the areas of our lives that needs restoration and change hindi po mababago ang ating buhay because you cannot rebuild what you don't see as destroyed unless you recognize something is wrong with me. Something needs to change. My heart needs to be cleansed unless you recognize that for yourself na may area ng buhay natin na kailangan ng transformation, hindi mangyayari ang transformation. Pag in-overlook natin, patuloy na mamamaga. Pag in-overlook natin at in-ignore natin yung wrong routines na 'yan, at inignore natin ang mga values and principles of the Word of God, kahit gano'n tayo kalakas katulad ni Samson, even our strength, if left unchecked, could become a beginning of our downfall. We need somebody that will help us not just improve our lives, but change it. Examine. Ano ang mga often, ano ang habits and patterns natin that that are that is leading us into a stronghold? Is it because of your pride? Is it because of my pride? Bakit nga bang init ng ulo ko lagi sa taong ito? Is it because I felt betrayed? Posible rin masyado lang talaga akong madrama. Examine. Kasi na-realize ko, hindi naman kailangan araw-araw, hindi naman natin kailangan laging mag-general cleaning kung araw-araw dinadampot natin yung mga kalat. Kasi mas mahirap maglinis pag marami nang lilinisin. Kaya iba naglilinis-linisan na lang din. Ayaw na magpalinis sa ating Panginoon. As I've said, if Satan cannot destroy you right now, he will delay you. Ito nga kausap ko. Sabi niya, Pastor, pag mo ko kasi meron akong problem with alcohol, hindi ko talaga siya makontrol. E sabi ko, ilang weeks ka na bang umiinom? Ten years na po, Pastor. Ano? Ten years? Hindi na struggle yan. Pag 10 years, stronghold na yan. Narealize ko tuloy nung moment na yon. hindi kaya, kaya hindi natin na pagtatagumpayan ng stronghold kasi tinatrato nating struggle. Kasi the moment na tinatrato nating struggle ang stronghold, we will never overcome it. Kasi ang struggle ini injure Ang stronghold tinatapos. Ang stronghold winawasak. Ang struggle ini injur nag Nag-i-struggle ako financially. nag struggle ako with my health. Let us pray to the Lord that God will, will help you endure that. Pero ang addiction hindi ini-injure. It's a stronghold. Or pwede sinasabi ng katabi mo ngayon, I'm struggling, Pastor. I'm, I want to serve the Lord, but I'm too busy right now. And yes, ala, ako nga dito lagi sinasabi, if you're too busy right now, kailangan may atin sa family natin, go ahead by all Take your time. Kasi lahat tayo dumadaan sa busy season. Pero hindi gusto ng Lord na magkaroon tayo ng busy life. Magkaiba yon. Magkaiba ang busy life sa busy season. Lahat dumadaan sa busy season. But don't be too busy para sa mga bagay na patungkol sa pa, uh, pag, uh, paglilingkod natin at patungkol sa pagpunta natin sa langit. Pagdating sa bagay na sa ating Panginoon, don't be so busy. Amen. Baka yung struggle is already a stronghold. Because a stronghold are the things that is, that has a stronghold on your life. It could be pride. It could be depression. It could be hatred or unforgiveness. Pastor, pag pray mo ako, hirap na hirap po talaga akong patawarin siya. Napakatindi ng mga bagay na ginawa niya sa akin. Okay lang pa ba kayo nagkagalit? 14 years na po. Nag-i-struggle po ako na patawarin siya. Kapatid, hindi na struggle yon. It's a stronghold. Ginagamit ni Satan na deception yon para isipin mong struggle lang siya. Pero ang totoo, stronghold na siya na kailangan nating ilapis sa Panginoon at mapagtagumpayan natin by the grace of God. Just for the record, hindi natin minamaliit yung ating naramdaman. Hindi ko sinasabing hindi uh, hindi ko sinasabing fair lang at deserve lang natin. No, no, no. Mahirap ang kanyang ginawa. What they did to you is wrong. But if will if it will make you strong, it's still a blessing from the Lord. Kasi si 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 Samson, he started strong, he end up wrong. We don't want that to happen in our lives. And as a pastor, mga kapatid, I'm telling you this. I've been, a past, I've been a pastor of this church for 10 years already. Glory to God. And before I became a pastor of this church, I became a youth pastor for 10 years. So technically speaking, I've been a pastor of the church for almost 20 years now. And I've seen a lot of people who's been struggling. Hindi guarantee ang 30 years na relationship kay Lord para hindi tayo bumagsak. at matrap sa isang stronghold. You can do ministry and miss Jesus. And I've seen this happen. 35 years in the ministry. Just like that, nawala yung excitement. Just like that, nawala yung passion. Just like that, natabangan sa kanilang paglilingkod sa Panginoon. Why? Kasi posibleng merong delay lang pumasok sa atin na inakala nating tulong inakala nating nakapagpasaya sa atin, but it led us to disaster. Lahat po tayo ay produkto ng ating nakaraan, pero hindi naman, hindi naman ibig sabihin na tayo ay dapat magpakulong sa ating nakaraan. Kasi ang Lord binigyan tayo ng solusyon. Ang sabi ng scripture, the weapons of our warfare are not carnal, but mighty in power to demolish stronghold. Read this with me. The weapons of our warfare are made powerful. Hebrews 10, uh, 2 Corinthians 10. The weapons of our warfare are made powerful by God to pull down strongholds. San galing yung weapon natin? Okay, Lord. Now, let me say, say this to you before I close. Alam kung tayo ay anak ng Diyos. Alam kung tayo ay once naging baby rin, spiritually. Pero you are not just a son and a daughter. You are not just a Christian. You are part of the army of the Lord. Amen? Do you understand what I'm saying here? You are an army. At dahil army tayo, meron tayong warfare. And most of the time, ang solution natin sa mga stronghold ng buhay natin is to escape. Pero God has given given us a weapon for a reason. Ba't tayo bibigyan ng weapon kung hindi naman tayo pinapalaban? So ibig sabihin there is a real battle. There is a real fight. Meron talagang meron talaga tayong pinaglalabanan. Amen. Kasi gagawin ni Satan ang lahat para tayo mapagsakin. Pero nagpapasalamat tayo sa ating Panginoon kasi may weapon na ibinigay ang Panginoon sa atin at yung weapon na yan hindi gawang tao. Yung weapon na yan hindi natural. Ano ang sabi ng scripture? It was made powerful by our God. Si Lord mismo ang nagbigay nito. And therefore, in a position of victory because of the Jesus life that was given to all of us, alam natin na tayo ay makakapagtagumpay. We're gonna come out of this struggle and this stronghold better and stronger. Hindi tayo lalabas na talunan as long as nasa atin ang ating Panginoon. Na sabi ng scripture, if God is for us, It doesn't matter who is against you. Kapag kasama mo ang ating Panginoon, it doesn't matter kung anong stronghold ang ating pinag... It doesn't matter kung anong addiction that we are into. It doesn't matter. Yes, let us change our patterns and our habits. Pero just changing your patterns and habits doesn't guarantee change and transformation. Real transformation happens when you experience the fullness of God's grace in your life. Kasi tingnan nyo, in the Old Testament, ang mga priest, Every time magkakasala ang tao, they have to go to the church and the priest will be there to facilitate yung kanilang paglilinis. Kung saan pinagsisisiyan nila ang kanilang mga kasalanan. Comprende? Si. Pero ang sabi na scripture, tingnan nyo itong Hebrews 10, and I will close with this. Every priest stands ministering daily, offering repeatedly the same sacrifice which can never take away the sin. No notice ha, every time magkakasala ang tao, they have to go through to the priest. Kaya yung mga priest, tingnan nyo, hindi, maka, hindi makaupo. Pasin niyo the priest stands daily. Hindi siya makaupo kasi hindi natatapos yung taong pumupunta. Dahil lahat ng tao nagkakamalit, nagkakasala. So tingnan nyo to, I highlighted this verse. Di ba? Pattern, routine, daily, repeatedly, same sacrifice. So may, may routine naman silang ginawa eh. Pero naghatid ba ng pagbabago? Hindi. Kasi yung repeatedly daily and same sacrifice, it can never take away the sin. It can cover the sin, but it can never take away the sin. That's why Jesus is necessary. So hindi tayo na ng routines and path, change of habits and change of para good. New Year's resolution, good. Pero ang longevity ng ating transformation lies in the hands and the grace of our Lord God. Let's read that again. Every priest, watch this passenger seatbelt. Every priest stands ministering daily, offering repeatedly the same sacrifice, which can never take away the sins. Next verse, next verse. But Christ gave himself to God for our sin. Highlight this part as one sacrifice for all time. Sa atin, it takes change of routine and habits. Kay Lord, yung hindi makuha ng daily, repeatedly, same sacrifice, Jesus Christ did it all by one sacrifice that is valid for all time and then He sat down. Bakit umupo ang ating Panginoon? Hindi dahil pagod siya. Umupo si Jesus kasi the work is finished. It's a done deal. It's done. It is finished. Now listen to me mga kapatid. I want you to be reminded. Yes, let us change our habits. Yes, let us change our pattern. Pero wag na wag nating tatanggalin ang Panginoon sa equation. Because in the first place, we can stand here because of the grace of our Lord Jesus Christ. Because of Jesus Christ, he wiped away our sin. He wiped away our tears. He removed the power of sin in our lives because of Jesus Christ mga kapatid. And only through Jesus Christ. Si Lord lang po ang may abilidad na tayo ay palayain sa anumang strongholds na ating kinalalagyan ngayon. Gano'n man kalalim ang hukay na yung kinakalagyan, ang, Diyos, ang kamay ng Diyos hindi maikse para hindi ka kayang abutin. San ka man naroon ngayon, anumang bansa, anumang time zone, anumang location, ikaw man ay pakiramdam mo napakalayo mo sa ating Panginoon. You are not too far para maabot ng ating Panginoon. You are not too messy para hindi linisin ng Panginoon. You are not too sinful para hindi pa pa patawarin ng ating Panginoon. Yes, you messed up. Yes, you failed. Yes, you made a mistake, but the grace of God can change you. The grace of God can transform your life, and the grace of God will make you and give you a better identity. Just allow the grace of God to welcome you because His grace is welcoming. Just allow the holiness of God to overwhelm you because His holiness is not intimidating. Come to Jesus, all of you who are weary, tired, and heavy laden, and allow the Lord to give you rest right now. Allow the Lord to transform your life right now. Yes, change your habits. Yes, change your routine. But always remember, we all need Jesus para ang pagbabagong ito sa ating buhay ay magkaroon ng totoong realidad. And I know that many of you are tying your identity to your mistake. Yes, you, you make mistakes, but you are not a mistake. Yes, you failed, but you are not a failure. How did that happen pastor because of Jesus Christ who gave himself for each and every one of us All of us every one of us sinned and fall short of God's glorious standards and yet God by his grace he gave us he gave his life freely to sanctify us to redeem us as a propitiation for our sin Well thank you Jesus yung mga bagay na hindi ko kayang gawin, yung mga bagay na hindi ko kayang pagtagumpayan, sa pamamagitan ng grasya at awa mo, I know I can overcome. And I want to thank you, Lord, for everything that you have done in my life. Kasi alam kong kahit na gusto ko nang sumuko, kahit na gusto ko nang tanggapin ang sitwasyon na meron ako, you're still offering up a better life. A good purpose, a good plan for my life. And kapatid, I want you to make a decision. I'm not, I'm not saying... I'm not saying na posibleng ngayong araw na ito, masabi mo sa sarili mo, ha? sabi ni Pastor, babaguhin ng Panginoon ang aking buhay. Pag-uwi ko, ganun pa rin naman ang aking sitwasyon. As I've said, let's develop a good habit, a good pattern. Maybe a good routine of coming to church every Sunday. Maybe a routine of reading your Bible every day. Maybe a routine of pray muna bago cellphone. Pagising natin sa umaga. And that simple changes of your routine could definitely change the trajectory of your life. And listen to me, just like your New Year's resolution, you cannot do that using your self-power. You can only do that by God's power. Allow God to help you by His grace. Let the grace of God who is undeserving, unmerited, and unearned, undeserved favor, yun ang lumukob sa atin at bumalot sa atin. for us to experience all that he has created us to be. We are victors and never victims. We are head and not the tail. We are above and not beneath. You are forgiven, redeemed. Amen. Redeem of the Lord. Redeem of the Lord. And now earlier we are we are singing I'm going to see a victory. But I'm excited today because I'm already seeing victory. Amen. The battle belongs to the Lord. You're going to make it, my friend. Magtiwala lang tayo sa Panginoon. Magpakalakas ka, magpatuloy ka, magpakatatag ka. God has a great plan for your life. Every head bow. Every eye close. Come to his throne, come to his grace. Only Jesus can change you. Only Jesus can make you whole. Thank you Jesus for the faithful dilemma has been resolved through the death of your son, Jesus Christ. And now because of him, because of Jesus Christ, our mistakes don't define us anymore. That there is now therefore no condemnation for those who are in Christ. Kapatid, if Satan is telling you, masyado ka ng malayo para abutin ang Panginoon, he's lying to you. Kung sinasabi ni Satan sa iyo, masyado ka ng makasalanan para baguhin ang Panginoon, he is lying to you. Even your worst sin cannot stop God from loving you. And He wants you to experience all that He has created you to be. Nais ng Panginoon maranasan mo ito. Nais ng Panginoon na experience mo ito. So today, God, we come to you with the humility of the heart and saying, God, on our own, we cannot do this. Yes, we are encouraged. And thank you, Lord, for the strength We are going to change our habits and routine. But only through you Jesus and through your grace. This change oh God ay magkakaroon ng longevity. We want sustainable. We want effortless change that only the power of the Lord can give. So we come to you Lord God with the humility of our heart hindi namin kaya on our own. But allow us Lord God to be free. And the Bible says if the sun sets you free you are free indeed. So now we claim, O oh Lord, the deliverance of not just stopping wrong things and wrong habits in our lives, but revealing, O oh God, the genesis of this stronghold upang hindi kami mag-resort sa maling solusyon, kundi kami, Panginoon, ay laging tumakbo sa iyo bilang aming solusyon. Na sa panahon ng aming pagkapagod, ikaw ang aming lapitan. Sa panahon ng aming pagkukulang, ikaw ang aming takbuhan. Sa panahon ng aming pangangailangan, ikaw lamang ang aming maging sandigan. Panginoon, maraming pong salamat dahil patuloy kang naging tapat sa aming buhay at mananatiling tapat katulad ng iyong pinangako. Lord, I'm excited to hear testimonies of how you're going to transform our lives today from grace to grace, from strength to strength, from faith to faith. Lord Jesus, I need you in my life. Lord Jesus, we need you in our lives. Come right now. And if you haven't accepted Jesus Christ yet as your Lord and Savior, invite him right now into your hearts and say, God, I need you. Change my heart. I want you to become my Lord and Savior. All glory belongs to you, God, for all the things that you have done. And we are grateful for this message, oh God, which I believe resonates in our hearts today. We are excited, Lord God. sa pagtatapos ng 2023 at sa pagpasok ng bagong taon, naniniwala kami, merong mga magaganda at encouraging transformation na gagawin niyo po sa aming mga buhay. Salamat ng marami sa iyo, ang kapurihan at kapasalamatan sa matamis na pangalan ni Jesus ang lahat ng binago at pinalaya ng Diyos sa bigaw ng Amen. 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 Hello Global Family, you made it this far. Once again, marami pong salamat for tuning in and I pray na yung salita pong ating napakinggan ay makapagbigay po ng conviction at malalim na revelation sa inyong puso upang mai-apply po natin sa ating buhay so that transformation will happen in our life. If this ministry have been a blessing into your life, I want to encourage you to share this video to some people that you know na maaaring nangangailangan din katulad mo ng mensaheng ito. In fact, I want to take it a little bit further, mga kapatid, and invite you to partner with us. If this video, if this ministry have been a blessing to you, I know in the future, it will be a blessing to somebody else as well. That's why if you want to partner with us financially, para maipagpatuloy po natin ang ginagawa ng Panginoon through Gia Kamanaba, aba, iniikayat ko po kayo to partner with us. Pumunta lang po kayo sa aming website, gia7b.com give at lahat po ng mga ways that you can support, ways that you could give para po sa ministry ito ay makikita po ninyo doon. You can give through GCash, debit card, credit card, bank remittances, at maging mga bank transfer. So, ano pang inaantay ninyo? Support the ministry, mga kapatid, para mas marami pa tayong maabot at mapuno po talaga natin ang langit. In fact, I want to take this opportunity as well. If you have been watching the video for quite some time, wala po kayong church na kinakabilangan and you want to deepen your relationship with the Lord, I want to encourage you to join our link up groups. Ginagawa po namin yan in person or online. If this is impossible para po sa inyo na makapunta dito sa amin physically or in person, we have an online link up group na ginagawa po namin sa iba't ibang dako ng mundo. If you want to be part of the link up groups, ito po yung small groups na aming ginagawa kung saan ang bawat isa sa atin ay nagpapalakasan para ihatid tayo sa spiritual growth, kung nais po ninyong makasama rito, all you have to do is go to our website, gscmnb.com linkup. Ilagay nyo lang po kung saan location kayo naroon. And I'm sure na meron po mga linkup groups na nababagay po at suwak po sa time zone ninyo kung nasaan man po kayo naroon. Once again, marami pong salamat for reaching this far at naabot nyo po ang part ng video na ito. And I hope sa mga susunod pang video, mapagpala pa tayo ng lubos ng ating Panginoon. Keep spreading the Word of God. Punuin natin ang langit. And let us fight for our family.